Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Carla, 26 years old at isang bank employee dito sa Ortigas. Sumulat po ako para ibahagi sa inyo ang isang karanasang hindi ko makakalimutan. Ganito po kasi. Alam ko naman po na hindi ako kagandahan. Hindi po ako yung tipo na lilingunin sa daan. Medyo nasa heavy side din po ako at aaminin ko malaking insecurity ko po yun. Tanggap ko po na pang-supporting character lang ako sa love story ng iba. Nakasanayan ko na pong pumunta sa isang coffee shop malapit sa opisina pagkatapos ng trabaho. Doon ako nagpapahinga, nagkakape at nagde-daydream. At doon ko din unang nasilayan si Crush. Matangkad, maputi, clean cut. Yung forma niya parang hindi nag-effort pero ang lakas ng dating. Araw-araw nakaupo siya sa same spot. Medyo tago at secluded. Tapos facing the street. Same table, same time. Ini-imagine ko na siguro hinihintay niya ako. Kaya naman tuwing pumupunta ako sa coffee shop, umuupo ako malapit sa table niya. Kunwari, busy sa phone pero ang totoo, 80% ng attention ko nasa kanya. Hanggang sa isang araw, nahuli ko siyang nakatingin sa akin. Matagal. Malagkit. Na-conscious nga ako na nakakaubo na. Kunwari may nakabara sa lalamunan ko kahit wala. Kinabukasan, nginitian niya ako. Buti na lang talaga hindi ako hinimatay. Nang sumunod na araw, lumipat na siya sa table ko kahit wala namang nakaupo sa usual spot niya. Sa sobrang kaba ko, gusto ko na lang tumakbo palabas ng coffee shop pero nanginginig ang tuhod ko. Kinausap niya ako. Small talk lang naman. Tapos, siningi niya yung messenger ko. Binigay ko naman. Simula noon, maghapon na kaming magka-chat. Madalas siya pang nauunang mag-message. Nagsimula na tuloy akong mag-imagine ng wedding namin. Nakikinikinita ko na din na magiging itsura ng mga anak namin. Hay nako, ang babae talaga! Anyway, isang gabi nag-message siya. Sabi niya, may itatanong daw siya. Hindi ako makahinga sa kilig. Eto na, tatanungin na niya ako kung pwede niya akong ligawan. Pero ang tinanong niya kung meron ba akong extrang 20K. May emergency lang daw siya at ibabalik din daw niya sa sweldo. Para po akong binuhusan ng malamig na tubig habang nasa gitna ng romantic movie. Yung kilig ko naging kilabot. Yung love story sa utak ko naging scam alert. Hindi na ako nag-reply. Blinak ko siya agad. Naghanap na din ako ng ibang coffee shop na tatambayan pagkatapos ng trabaho. Natutunan ko na hindi lahat ng ngiti para sa'yo. Minsan, bitag yon para matapyasan ang bank account mo. Hindi din porke may pogi na biglang pumasok sa buhay mo, ibig sabihin siya na ang sagot sa prayers mo. Minsan, siya pala ang pagsubok. Okay lang naman kiligin, pero mag-isip din. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko at sana po ay may natutunan ang mga listeners ninyo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Carla.
good job. Hi, Carla. Good job dun sa blinak mo. Hindi ka nabitag. Correct. Good job dun sa from love story to scam alert real quick. Good job. Nakakabilib yung ano mo, yung naisip mo na hindi ka nagpakasyong na alam mo na kagad na kaya ako binitag nito or kaya ako tinatry nitong suyuin dahil galawang scammer pala, 'di ba? Imagine mo, kakapakilala nyo pa lang, manghihiram ka ng 20 mil sa isang tao na ngayon mo lang nakilala, 'di ba? Tsaka yan na talaga yung galawan, ibabalik ko sa sweldo. 'Di ba? Yan naman lagi pwede pa siguro 1,000, Ayan, 2,000. pwede. Yan, pwede. Feeling ko nga hanggang 4-5, baka pwede pa. Pero kapag 5 digits na, medyo red flag na siya. Correct, pag lumagpas na ng 7,550, yan, 'di ba? Parang medyo kakabahan ka na dito pero very good, Carla, kasi ang bilis mong mag-react sa red flag kagad. True. Yung iba dyan parang napapaisip pa Teka lang, may may tinutukoy ka ba dyan? May mga natatamaan dito. Ano ba yung sabi ni Carla? Hindi porke pogi. Love life na agad. Yung iba dumadating bilang pagsubok. Naku, nakakaloka talaga. Hindi, pero totoo. Totoo yan. Very good talaga si Carla. Kasi may mga ibang tao, yes, katulad ko, 'di ba, na pagka pogi, iisipan ka agad. Lalo na kapag halimbawa, peg mo siya. O kaya yung matagal mo siyang inimagine. 'Di ba? Tingnan mo tong si Carla, 'di ba? Ilang araw niyang nag-overthink na siya, umabot na siya sa mga itsura ng mga anak 'di ba? Pero still, bumalik pa rin siya dun sa sa tamang state of mind na teka, kakakilala lang namin tapos naghumihiram na agad. Correct. Red flag ito. Tama. Ganon, 'di ba? So, ganun dapat gayahin natin si Carla Yan. na pag sa may red flag. Correct. Paano din, alalay lang. Actually, ito nga si Carla, wala nang alaalalay ganun inutangan mo ko, block agad. Kasi lipat agad ng coffee shop. Sabihin man natin mali yung interpretation mo. Kasi kung totoo nga talagang may gusto yung tao sa'yo, para sa'yo, hahabulin ka nun 'Di ba? It's a win-win situation Kaysa pagbigyan mo red flag, okay, sige, yaan mo na. Kinagat mo. 'Di ba? Tapos the next day, hindi na siya matagpuan. Sa ibang coffee shop na siya tumatambay. Correct, tumatambay, naghahanap na ng bagong bibiktimahin. 'Di ba? And alam mo, you described yourself physically, Carla, in the first part of the kwento. Pero sa totoo lang, mas magandang tingnan mo yung karakter na meron ka. Yes. Diba? Focus on that. Kasi maganda yung karakter, di ba? Maganda yung karakter na meron ka Sa halip na tingnan mo yung mga side na hindi maganda, ganyan. Although yung physical na part, kabisyo, hindi naman siya madali though. Kasi, di siyempre, kung sana madali lang din magpaganda, magpapayat, di sana lahat maganda at payat, 'di ba? Hindi din talaga siya madali for so many different reasons, no? But mag-focus ka dun sa karakter na meron ka. Which is, ang karakter mo is hindi ito basta-bastang natitinag. 'Di ba? Hindi ito basta-bastang na-aware siya sa mga red flags, self-aware siya, marunong siyang tumingin sa danger. 'Di ba? Mga good signs tungkol sa iyong karakter. Doon ka mag-focus, hindi ako kagandahan, walang tumitingin sa akin. Nasa heavy side ako, nasa cause ng insecurity ko. Although, kung yan ang cause ng insecurity, gagawa ng paraan talaga, 'di ba? So ang ganda kasi nakita mo kagad na, hihiraman ako ng 20 mil. Ichuchubibo lang ako nito. Correct, sigurado. Ang dami ko na imagine sa ichuchubibo. Nakakaloka. 'Di ba pwede kang paikot-ikutin lang talaga niyan Tas marami na talaga yung mga rason-rason, lalo na pag singilan na, dami ng rason-rason 'yan. Pero ikaw, hindi na ako abot dun sa rason-rason. In fairness to you umabot ka sa itsura ng mga anak mo. Correct. Anak ninyo together, pero hindi ka umabot dun sa nabilib din talaga kaya kakaiba yung karakter utang teka, block agad, di ba? Pero sa totoo lang, in terms of love life, umabot ka na dun sa level ng itsura ng mga anak. So, you're a very interesting human being. Masasabi namin. Very nag-overthink ka. At the same time, grabe yung protection mo. Correct. Pag nakakita ka ng red flag, Tama. shut down ka agad. Totoo, pero all out ka din. Di ba? Pero galing usually, yung mga ganyan nag-i-imagine yan, di ba, bumibigay pa ng konti yan. Yan yung mga Bilis yung sagot. Confirm na confirm. Ay, oo.
Oo naman. Hindi, totoo. Yan yung mga talagang tipong bibigay. Bibigay na agad. Oo. Ito yung mga tipong hindi na talaga mag-iisip. Ayun mo yung, basta, hindi na, i-disregard ang mga red flags. Oo. Pero ikaw. Pero ang galing, galing. Galing di ba? Utang belsa, teka, block ka na agad. Lipat na ako ng coffee shop, may iba na akong i-imagine. Di ba? I feel like masaya kang maging jowa. Masaya kang maging tropa. Correct. Kasi parang extremes. Parang ikaw yung tao kaya mag-real talk talaga. Correct, oo. Pero kaya mo ding pamlastic. Yan, oo. Diba? Diba? Mongga ka, girl. So, Wag- i-real talk mo pag kinakailangan, pa-plastic ka. Oo, kinakailangan. Kinakailangan mo rin mag-dribble. Oo, totoo. Diba? So, tingnan mo, ang ganda ng karakter mo. Kaya, wag na masyadong isipin yung mga wala ka. Yes. At lalong-lalo na yung physical. Sabi nga daw nila, pangit, mahirap na lang daw ang pangit ngayon. Diba? Kasi nga, kapag ka medyo may extra ka, pwede ka nang gumanda eh. Tama. Alam mo, isa sa mga na-amaze talaga ako, Jegs, yung kapag ka nakakita ko ng transformation pagdating sa ilong. Palibasing ilong kasi sentro ng mukha eh. Ilang beses na ako nakakita ng transformation na yun talaga yung inipo nila yung para magpailong. Kasi alam mo naman ang regular na ilong ng mga Pilipino, 'di ba? Kalat, 'di ba? Parang kalat siya. Pero alam mo yung mga ordinary looking talaga na parang yung katulad ng description ni Carla na hindi mo lilingunin. Pero nung inilongan, hala ka! Nag-iba. Lumaban sa mga sa mga nagagandahang mga influencer at content creator, lumalaban. Tama. So yung mas madali yung solusyonan yung physical aspect na kinai-insecurean mo eh. Mas madali yun eh. Oo, hindi kagaya nung dati. Karakter, oo. Tsaka yung dati, Oo. pag nagpa-enhance ka, ang daming mga bashing, True. ang daming sasabihin yung pamilya. Correct, diba? Tsaka mahal, pero ngayon, parang, Ngayon carry na eh. I mean, tsaka may parang madami nang na-approve sa credit card. Oo. Parang, di ba, parang ganun? sasabihin ko sa'yo, pwede na i-credit card. Pwede! Kasi dati parang, ewan ko lang although hindi ako nag-credit card kasi, pero parang feeling ko dati, mas mahirap yung Oo. yung application, yung parang bago ka yung CI, 'di ba, bago ka ma-approve. Parang mas matindi dati. Ngayon parang, naka-blue ka. Pwede ka Ayan. na mag-credit card. Di ba ka sa mall? Naka-yellow. Di ba? Ayan. Di ba yung Apply mga, na. pwede na apply na. Meron nga one time na-experience namin yan. Parang tumitingin lang kami ng isang produkto. Tapos may lumapit lang sa amin. Siyempre, kami naman, ako naman, entertain agad. Alam mo na, yung karakter ko, kaya ma-easily masascam eh. Pero, ang in-offer niya talaga is a credit card. Na ang bilis ng parang within an hour, sabi niya, within an hour po, ma-approve na po, basta meron na po kayong may previews na kayong card. Mga ganon na siya kadali. 'Di ba? Pero yung karakter mo, Carla, yun yung mahirap eh. Yes. Pero meron ka na nun. Correct. Maganda na yung karakter mo. Yung physical, madali na lang yan. At yun naman kadalasan ng minamahal ng tao, yung character. Totoo kasi eventually, sa totoo lang, yung physical, it Yes. will fade. Oho. Yung mga gumagamit ng mga kung ano para pumayat, ganyan. Eventually, dadating yung panahon na hindi nila masusustain yan. Correct. Basta it will fade. Tingnan mo, sa reunion, di ba, maisip mo, di ba dati maganda yan? Ayan, Di ba? totoo. Di ba dati yan yung heartthrob? Ano nangyari? Galawa ng mga marites. Bakit na haggard? Kaya ang pangit umaten ng reunion eh. 'Di ba? Ang pangit ka banding ng mga marites eh. 'Di ba dati bakit parang napagod? Ano nangyari sa kanya? Nalosyang, 'di ba? Samantalang dati, 'di ba, lagi yung Reyna Emperatriz. Tapos ngayon nalosyang. Anyari? Siguro hindi nakapili ng sinasabi ko na nga ba, 'di ba? Yung physical, it will fade. 'Di ba? Pero yung character mo, Character will it will stay. stay. Yes, oo. So we're very, very happy for you. Salamat for sharing, Ayan. Carla. At bata ka pa, Carla. You're 26 years old. Napakaraming pwedeng bata mangyari. pa. Oo. At 26, wais na pagdating sa lalaki. Ayan. Very good ka dyan. Oo. Kasi usually yung mga ganitong edad, 26, marupok. Oo, Ayan. ikaw hindi. Oo. Walang rupok-rupok sa 20K, di ba? Ayan. Sarado ka agad. Sarado, black agad, lipat agad ng coffee shop. Thank you, Carla, for sharing your story with Ayan. us. Malay mo yung tinatambay mong coffee shop ngayon, dyan mo talaga makikita yung the Oy, one. This is it, di ba? Ito pa rin po ang tambala
Tambalang Kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!